Take like, pang Pilipino, kahit maraming talo, pwede ka pa rin matalo eh. Uh, Jonas Sultan, Jonas Sultan, Rico uh, Masuda. Kanina, nung isang araw niyo pa ako tinatanong dito kay Jonas Sultan uh, in his fight. Um, so, hindi ko alam kung nasa na ba si Jonas ngayon, kung nasa Japan na nga. Check na nga kung nagpost na ba si Jonas. Uh, but uh, I think he's gonna go there. Uh, so, ang mga kalaban niya si Rico Masuda, wala masyadong record yung kalaban niya. I think this is a must win for ano dai uh, ng Kahas. When, when, I say must win, um ito po kasi ang kalaban niya is 310 and he is 1960. I don't want it I ang hirap matalo pag yung kalaban mo ganit. Although I mean I I must assume that this Rico Masuda guys who, who I do not know which I will know during the fight night has a vast uh, amateur experience kasi hindi naman basta-basta nila ilalaban 'yan kay uh, Jonas Sultan na you know has fought uh, world caliber fighters like yung Paul Butler, yung Carlos Caraballo. So um, I'm sure they know na hindi basta-basta ito si Jonas Sultan. But I'm expecting this to be a hard fight uh, para ka dito kay Jonas Sultan and lately ang mga hapon po eh talaga po ano, talagang uh, kahit anong record tingnan mo, parang Pilipino na rin eh. Pang Pilipino, kahit maraming talo, pwede ka pa rin matalo eh. So, this is, what this is gonna be a hard fight for Jonas Sultan. If his condition here, I think pwede naman yan talunin itong hapon. Um, better ko inakot niya yung hapon. Sana inakot niya lang yung hapon. Jonas, nakot mo na lang. Jonas, um, para next in line ka ulit sa Bantamweight Championship. If he, knock, he knocks out this guy, pwede kagad yan. Um, so, that is that.